Good morning! So, ngayon punta kami ng Nuvali kasi kakontak na namin yung Urban Gadget doon. Urban Gadget, baka naman. Shout out. Shout out ha. So punta kami ni Spearhead Master together with Master P siyempre ha. At may dumat na daw doon na mic adapter. So nagkakaubusan talaga ng stock eh. Kaya buti na lang na-contact ni Spearhead Master yung Urban Gadget. Yung Urban Gadget. So uunahan na namin kasi baka maunahan na naman kami. Maubusan na naman. Ang hirap maghanap ng mic adapter. Nakapag-shoutout ka na. Gopro. So ang hirap yun, hindi makapag-shoutout eh pag nag-ride. Kaya punta na namin yun para na-set na namin yung aming setup ng aming vlog para sa helmet pang ride. So sana makakuha agad kami ngayon, pati yung iba pang mga kailangan namin accessories din sa shout out Urban Gadget ha. Baka naman May pa-t-shirt tayo dyan ha? So yun, gawin na kami ngayon. So see you. Andito na kami ngayon. Gusto mo? Ito na kami Urban Gadget. Saan yung Urban Gadget? Saan yung best? So punta kami sa Urban Gadget para makakuha ng aming kailangan. Saan kaya yun? Dito na lang ako gusto. Silipin makikita mo nga. Dito. Hindi na matandaan. Sige. Hanapin namin. Tandaan alam kung saan. Ito. Pwede namin dito. Ayan. Social distancing lang yan. So alam mo ito kung saan location nun eh. Pero dito lang yun, alam ko eh. Hindi naman lilipat yun eh. Dito lang yan sa mga dito. So dito na kami. Parang dito yung best. Dito. Ito. Ayan. Dito na. Sa Urban Gadget na kami. Ayan. Urban Gadget. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ito yung tulak ng mic adapter, si Sir. Tech Pro Unlimited. Shoutout pa, shoutout. Tech Pro Unlimited. Gusto mo magbayad, isipin pa tayong kailangan natin, di ba? Ano ba kailangan natin? Diba? So, dito marami silang di ba? Dito yung base, meron dito yan eh. Dito base, ito sinasabi mo base oh. So meron sila dito, chin mount, yan oh. Ito dapat pa sa akin base ano. Ano. Ano ba may kailangan tayo dyan? Base na kailangan natin. Magtanong ka pati ng ayan guys. 750. 750. Yung mic nyo, meron kayong mic yung boya. Ayun na. Ito best na, best na. Ayan ta. Ang laki na, hindi yun. Hindi yung hindi pala ano. Alalin. Ganyan. Maganda ba yung best? Ilan pa ganyan? 909. Buti meron no. Ako yung galing na nakaraan dito. Sabi mo August pa, di ba? Sabi niya August pa. Sabi ko, buti na contact nito. Hindi. Yari na naman ako. Hindi na pagasir eh. Sabi ko. Yun ang una kasing advisor nung nakaraan. August. Baka August pala, pero tentative. Pagdating dito, sunod-sunod na. Panlima na yata kami kumuha no. Marami ko nakakasal. Service sa Gopro. Ako po. Yun. Settings daw. Ako ba siya marang gumamit yan? Anong settings kailangan mo sa'yo? Ikaw may dala ng supply na
Oo, sir. At marami na mga hunting sa'yo talaga nun eh. Nakailang balik ako dito. Oo, nakailang balik ako. Lagi nakausap si John. Sabi nga sa akin yung iba, sana iisip mo, binenta mong mahal. Sabi ko, marami nangangailangan. Oo. Eh talaga sa Shopee, nagbebenta 4.8. Oo nga eh. Pinapatulan. Pinapatulan talaga, sabi nga Para ni Kundi. makakuha lang. Kahit 480. Saka atin sa akin. Complete na ako, bes ano? Oo, pleto na. Bali ang gagawin, iyan na lang. Direkta mo na sir May kasi chin mount automatic na po kayo, siya. boss. Standard. Meron na. Ano ba to? Di ba 3 point yung boya? Kaya nung ginagamit ko yung chin mount, ang papalit na helmet, ang bilis na. Diba? Kasi yung didikit mo siya, ang bilis eh. Ano yun sir? Papalit na helmet. Pagka ano kung gamit mo, Wala na rin tayo, ano, no? Wala na skin. Last time po. Total niyo po 4,848. ano sila to sir? Magkano yung mic? Ang Switch mo na lang. Hindi, yung yung... boya mo. Dito mo Ay, mobile may phone, saka pa... Ano yun? Ha? Dapat ang setting. Camera or mobile? Ano sir, camera? Ano yun, sir? 1 year warranty naman yan, sir. Yan. Automatic na yun sir. Ito din kaya? Araw to, ano pa yan, yung gas pa lang, Ah. sa electric. Ngayon, yung gas ulit eh. Meron bang ano? Nilalagay sa helmet, sa GoPro na para may power bank siya. Para during ano. Okay. Naka-score na kami ni Spearhead Master. Spearhead Master. Naka-score na kami ng kailangan namin. Ha? Ano nga? Ang pangalan? Tech Pro. Sa Tech Pro ha. Shout out sa Tech Pro ha. Thank you. At nadala nyo kami ng supply dito ng mic adapter. No? So ang tagal namin naghahanap talaga ng mic adapter na yun. So salamat at napaka-friendly pati at very accommodating yung sino nga yung may-ari? Si shoutout nga pala Sir Philip ng Tech Pro ha. Thank you very much ha. Okay. Ayun, set up na lang kami ngayon yung sa aming mga helmet para mamaya masubukan mamaya. Meron kami kasi meet up mamaya ng Grand Eyeball ng CF Moto NK400 Owners Laguna. So may mga bisita din kami from Parañaque, bandang south din. Ayan siya. So ito yan no. Ayan no. Ang hirap hanapin yan, grabe. 3,000. Ang hirap hanapin yan, grabe. Kasi nang gusto sa sapatos niya, tingin ako dyan. Alin? Ayun, nandun. Ang sapatos. Ayun po. So, set up muna mamaya. Tapos testing namin, tatakbo kami ng konti. Kung maganda yung audio ha. So, pagka-set up, sakay sa motor, tingnan natin kung maganda yung audio, di ba? Para kuhan. Okay na yun. Okay, sige, see you. Low mic check. Mic check. 1, 2, 3. Mic check. Okay. So, So, ngayon, bumili na kami kinumpleto ko na yung ating mga gagamitin pang set up sa ating GoPro sa helmet. So, ito yung pinakamayroon talaga. Talagang nagkakaubusan to. So, swerte lang namin at nakakuha kami ngayon. So, na-contact na ni Spearhead Master yung yung distributor ni Ari talaga ng one. So, ito yung pinakamayroon natin ngayon. Kakaubos na sa market talaga nito. Ito yung mic adapter 3.5mm. So, para makapag-setup na ako sa helmet ko, binili ko na din yung mga kailangan ko, yung Ulanzi B2 na casing, may paglalagay siya ng adapter, plus yung boya lang. Released by pressing keys of Okay, so setup namin sa helmet ko yung aking biniling ako ng yung gamit lagi helmet yung Spider baka naman. Natin. So medyo mahaba yung cord ng kanyang mic eh. Napag-isip natin kung saan siya tatago sa loob ng helmet. So, kuha tayo ng part na kapag-tutugsungan. At mahaba siya. Mahaba. Okay. Buksan natin yung kanyang casing. Ayan, ang casing niya. Plus ito yung kanyang adapter.
adapter niya ay 3.5mm mic adapter. So, papasok natin siya dito sa so, ayan siya. So, yung GoPro natin. Paano siya naisasaksa baliktad pasok pasok pasok. Okay, so yung mic hindi natin alam kung saan siya ilalagay. Dito. So ayan yung mic, hinahanap natin siya ng pupwestuhan sa loob ng ating helmet. Susukatin natin. Okay, so up, power. Okay, bukas natin ng konti pa. Ayan, tapos so, testing natin, pagdating natin yung ating GoPro para matesting natin yung mounting ng mic na okay, natin. Tapos pasok natin dito. Okay, so mic naman. Ito yung mic. Pasok din natin. Okay. After nyan, sasagat natin sa loob. Tago. Yan, mahirap na part dito. Tago. Okay. Puro natin mga clip. So, okay. Saan ito lalagay? Yan. Yan ang tanongan. Mic. So may ganun na talaga yung mic. Dito, sa may part na to. Dito rin sa gitna kasi pag bumukang hininga ka, posibleng maapektuhan tayong buwan. Kaya naman siya tatalo. Okay. Ayan. Hindi mahirap lang. Mahirap mo set up ng mic niya kung hindi mo alam kung saan itatago. Ayun, ikabit natin, itago na natin. So, nakasaksak na siya. Okay. So, titestin na natin. Tatago na siya. Yung mic, okay na yung mic. Ipin naman siya sa loob. Ito siya. Support na ito. So, yung setup niya. Okay. So, sound check natin. Sound check. Okay. Sound check. Check mic, check mic. Mic 1, 2, 3. Check, check. Hello, hello. Sound check. Natin na nag-record yung mic natin. Chichikin natin. Kasalita tayo. Kung okay na yung setup. Okay. Sound check, sound check. Okay, so check natin kung okay talaga yung audio niya, ano.
So, raride tayo ng kaunti. Tingnan natin kung malinaw talaga. So, gamit natin tong NMAX. Mabilisan lang na ride. Okay. Testing natin kung effective talaga ang ating bagong setup. So, try natin kung malinaw talaga. Okay. So ngayon, pag maganda na setup nito, makakapag shoutout na tayo ngayon. So makakabawi na tayo sa mga subscriber natin na nagpapa-shoutout sa atin, di ba? So inaayos na yung setup. Tapos pag kung tama, meron kami mamaya meet up, check natin kung okay talaga yung sounds niya, no? Yung voice quality. So ganun kasimple yung setup naman niya. Sana maging okay, maganda para sa ating mga kanga. Okay na yung setup kasi. So makapag discuss na tayo ng isang topic. Ano, may ride tayo, pwede tayo mag-discuss na ng topic o yung content natin, ano. So marami tayong topic na madi-discuss during ride, diba? So ngayon, na-testing lang natin kung maganda yung voice quality ng ating kinabit na setup ng ating mic para sa ating vlog. So medyo traffic talaga dito. So hindi tayo makalusot. Ang gagawin, okay, naipit tayo. Atras tayo ng konti. Tayo sangat ng konti. So ayan, traffic talaga para one. Oh my god. So yun lang. Traffic talaga. So ito po yung yung bagong EDSA ngayon dito. Ang tawag dito, Maya pa EDSA. Okay. Yun lang. Sana maganda yung quality, pati yung ating nabiling mic. Sana tama na yung ating settings. Sa mga settings pa kasi ito dun sa GoPro natin. So i-adjust na natin yung settings, kaya check din natin. Okay. So okay, so, testing pa. So try natin pag nakabukas yung kanyang, buksan natin yung visor niya. So tingnan natin kung malinaw pa rin kahit may kaunting may hangin. Kung bukas ang visor, kung ano yung quality pa rin. Tapos yun nga, so check natin. So ikot tayo kay Spare Headmaster, ano. Tingnan natin kung nakasetup na din yung kanya, kasi sabay kami bumili ng mic adapter. Natin kung ano yung setup niya at check din lang yung setup ko, ano po. Okay, sige. Spearhead Master, shoutout ka muna. Setup na, shoutout ka muna. Tatry natin. Okay, so check natin yung audio kung gumana, ha.